Loy, naunsa kat-kat na magayay. Naunsa asang gwapa? Asang gwapa? Ulo. Naog kay mataga ka. Nay mga tanggulilong sa day kanang mga kulisaw ba na? Kulisaw na oh. Mga kulisaw ba? Congratulations. Mga kulisaw. Magaling. Talagang karapat-dapat ka. Ah, Ang galing. Shenza. mga kulisaw. Ang teknolohiya na ito ay ang bunga ng ating 10 taong pagsusumikap. Bakit napunta sa Nabuang sa Korean ay nabuang sa Korean. Nabuang sa Korean. Manager Gu? Hindi ka ba nakatulog kagabi? Kaya ka nagsasalita Asa ba ito? Iha pa siya, Chong. ng teknolohiyang ito. 1, 2, 3, 4, 5. Alam yan ang buong kumpanya. Na pari ay pari. So naman kakadako ko pa yung t-shirt ay naunsa naman yung mga kulisaw ay nay. Na mga kulisaw. Oy. Ay mapiang. Shenze. Mapiang ang bata. Ayaw patiri ha, mapiang na siya. Kailangan mong magpakita ng ebidensya. Na mga kulisaw na. Teknolohiya. Mga kulisaw ay na mga kulisaw. Pirma ko. So, kas nagtanong Kada siya edad niya 4 years old. Niya katong usa to. Kada silang duhan tutoy nako niya kada siya kay 6 na si Rakrak 6 kani siya 8 na ni siya no 8 9 naka 8 niya kada si pinaedad din mo rak ang art CEO ulit. Jess na kano Sabihin mo, kanino talaga ang teknolohiya ito? Tama na, yan. Huwag mong isipin na dahil asawa. Taba di ay ato to tanaw ninyong mga kuan Dito, okay? Win-win. o pagpuyo na mo diri big puyan nyo eh napabot pa siya silang papa kay birthday man ni ani niya ay oh Ang teknolohiya tarong mo eskwela ha aron mga abroad mo ha mga abroad mo oh ay talagang galing kay Sandra. mga abroad na sila Bulan, baka nagkamali ka lang. ay mga kulisaw na mga kulisaw Papa Multi. mga kulisaw na Ay may ganang masamang ugali. Papa Gusto pa niya ang tiningan sa Ayan, agency. tawa ko daw ganda na Bluetooth Walang ako. hiya. Walang hiya. Walang hiya. ano na siya Walang hiya. ana na rin blabog kay ni diri bisig tubing dako wa pa mga tog